Day di karim asisyak tulayan tipat-pat kem karim kayang adi mapagtalkan tanunoy tanbiyak ko nalipat ka malagip mukat pa'y di naminsan ngayon karim kaniyak ngayon sa patang nuat daman sa balik ket lipatang ket sisyak tulaeng ti kamangam ngem kas malanak mak day nilangin kanyak hindi madugdalang ngay nalilaw na day di na minsan nakita ka sidong sa bali nagkuyog kay adwa ngem pila sakitan tuy nakem ko di nagpay tinalyaw kening kaso nalpay dinamnama tuy ayat ko ta inalilaw na ngayong kulbo numanong nalawas ngayon uray ko tapnulaw-lawag ang tinak nakita ngemangaw ni gasan di kang nagpakita jak mas balanen nagalubo sa luluwang ngemuray nukasan tiaramid mo imulam tuy karik di tapusong adin tumamaliw tuy ayat ko balunek tuday tajay tanem ko ngem kas malalagpak day nilangit kanya hindi madugdalag ngayon nalilaw na day di na minsan nakita ka sidong sa bali nagkuyog kay adwa huwag kalimutan mag-subscribe at panoorin ang mga videos na i-upload pa namin at marami pang iba.